Sir, today we will be marking over a century, sir, of Independence Day Declaration. Ano, sir, ang nakikita ninyo na importansya po nitong araw na ito, sir, in our life as a nation? Yeah, actually no, lagi natin tandaan no, yung ano yung mga pinaglaban no ng ating mga ninuno in the past, 'di Mm-mm. ba? At kung titingnan natin halos similarly naman yung pinaglalaban natin ngayon no sa pang-araw-araw no. Mm-mm. Yung ating kung dati is yung pananakop no ng mga Kastila, ng mga Mm-mm. Amerikano, Mm-mm. ngayon naman yung kalayaan na gusto natin is yung kalayaan from poverty, Mm-mm. kalayaan from injustice, 'di ba? Yes, sir. Kalayaan from discrimination. So Mm-mm. sa tingin natin 'no, gano'n din pa naman yung ating mga ating mga pinaglalaban sa ngayon. At Mm-mm. saka yung din, yung pagpapahalaga 'no, yung pagbibigay importansya Mm-mm. doon sa ating Filipino identity. Kasi it seems Yun. like 'no, na especially sa mga kabataan ngayon dahil sa namulat na sila sa sa internet, Mhm. nawawala na 'no, yung yung national pride na sinasabi natin at yung mga Ayun. cultural values 'no, Mhm. Yes, na sir. we hold dear 'no, during the time ng ating mga ninuno. Yes, sir. In his message, sir, ni President Bongbong, I think he took note of the need or the urgency for us to have a sense of history, sir. Ito pa naman yung medyo, sa tingin ko, sir, medyo downside ng mga bagong henerasyon. Di naman lahat, no? Pero yung bang, gaano ba tayo nakaangkla doon sa sino tayo in the past? Tama ba, sir, yung assessment ko? Yeah, tama no, kasi yun na nga yung nagiging problema, no, na parang sa atin 'no, since, karamihan ng mga kabataan ngayon 'no, Mhm. nagagawa nila yung kanilang mga gustong gawin 'no, Mhm. especially with the internet. Mhm. Yun na nga, 'no, hindi na natin nakikita 'no, yung kaimportansya ng ating mga cultural values 'no, na ito Mhm. ba, alinsunod 'no, sa ating cultural identity as Filipinos o Opo. ito gumagaya na lang tayo sa ibang bansa, no? Like for Mm. example na lang sa ating entertainment industry nakikita natin 'no, very sad Oo. na kokonti na lang yung ating mga pelikula Oo. na na Oo. na showcasing yung mga cultural values na cultural identity natin 'no. Ginagaya na natin iba like for Oo. example ito sa mga singers natin ginagaya na yung mga K-pop, 'di ba? Oo. Yes, sir. You know, Koreana. nawawala yung ating no, Opo. nawawala yung ating pagka-Pilipino 'no. So in that sense puwede rin masabi na nawawala din yung ating pagka-independent. Kaya tama naman minsan, sir, yung, ang tawag nila, sir, yung bang the retelling of, halimbawa nung, No Limit Tangere in a new setting, 'no, para ma-refresh lang siguro, sir, yung kung sino Yeah. tayo noon. Yeah, actually maganda nga yung nung ginawa nung isang station na Opo, opo. binuhay niya ulit. I would agree, Although yun sir. na nga I would 'no. agree. Oo, na yun na ang ano lang natin is sana mas marami pang gano'n, 'no. Mm. Like for example 'no, before the pandemic if you would remember 'no, lumabas yung mga, buhay ng ating mga bayani 'no, Opo, started sa opo. General Luna, 'di Yes, ba, sir. lahat 'no, Oo, Andres oo. Bonifacio. Inka, So sumikat hopefully nga si sana ano, 'no. sir, sumikat nga si John Arcilla dun, 'di ba? Exactly 'no, Oo. hopefully sana 'no patuloy pa rin yung gano'n 'no. Ang Yun. problema lang sa atin Mm. kasi hindi daw masyado kumikita, 'di ba? Mm. Yung mga producers natin mas hinahanap pa yung mas makikita rather than doon sa mga value sana Hindi na naman, puwede sir. nating Oo. ibigay sa ating mga kabataan. At saka yung problema din natin kasi kaya medyo Mm. medyo hirap yung ating mga producers kasi Mm. wala ding suporta coming from our government 'no. Ayun, oo. Yung Korean kasi yung Korean entertainment Oo nga. industry kaya lang naman sila nag-develop 'no, dahil Mm. malaki po ang ang contribution ng kanilang, gobyerno 'no, sa sa Ah. pagsusumbong ng kanilang industry. So even in the arts revival nila, sir, ay gobyerno pa rin ang prime mover? Yeah, kasi nga nakikita nila Ah. na once na mabebenta mo na 'no, yung inyong Mm. cultural identity 'no, at Yun, cultural oo. values na matanggap sa ibang bansa, Nak siyempre ibang bansa gustong pumunta sa lugar para at least 'no, ma-experience nila yung curious. authentic na Oo. Korean Oo. culture. Yun. Dapat gano'n din 'no, na yung mga ibang bansa na gano'n din 'no, pupunta sa Pilipinas, Mm. hindi dahil lang sa ating dahil Mm. dahil gusto lang magsugal dito, but dahil gusto lang ma-experience 'no, yung authentic na Philippine hospitality and culture. Ayun na. Sige, sir, magandang food for thought yung sinabi niyo, sir, pero sige, sir, segue ako sa isang punto pa, sir. There's a call now, sir, to penalize yung mga online lenders or creditors, sir, na grabe po naman kung maningil, i-post pa, magpadala pa ng bulaklak ng patay. How do we balance this, sir? Creditors Yeah, and the actually lenders. I mean, creditors and the borrowers.
Yeah, actually kasi yung naging problema diyan, no, in fact, that's the reason why no, we penalize yung mga ganun, no, yung online shaming. Meron po Mm. tayong ano no, Mm. Cyber Act, 'di ba? Meron So, pa. Yes, sir. ang nangyayari kasi niyan is that we're putting no, justice, we're putting law into our hands. So tayo na mismo yung nagpa-punish no Mm. doon sa mga doon sa mga creditor na hindi na sa mga lender na hindi na Mm. nakakabayad, 'di ba? Totoo. So, yun yung medyo problematic kasi the way that we would punish them no, para at least mabayaran tayo is also a punishment na hindi naman dumaan sa tamang proseso. Ayun. So yun yung medyo may mahirap doon. Dahil yun na nga no, baka may pinagdadaanan din no, hindi naman natin nilalahat, baka may pinagdadaanan din, etc. So hindi natin pwedeng masabi na pwede nang ako na lang no, ipapunish ko na lang yan. I will shame those persons para at least magbayad sila. Yun na nga, no, that's putting law into our hands. So, Ayun. wala nang rule of law doon. Di ba? So magkakanya-kanya na tayo. And that is no different no doon sa panahon na na wala pang justice system. So babalik na tayo doon sa mga primitive age. So wag naman sanang ganoon. So Ayun. tama lang na dapat na i-punish talaga itong online shaming. Okay, sige sir. I'll take note of your insights, sir, when I do the wrap-up mamaya. Sir, yun lang muna siguro. Maraming salamat, sir. Holiday pa naman. Yeah, maraming salamat, more power at mabuhay po ang PCI. Yes, sir. Thank you for taking our call, sir, and for the disturbance, sir, on the holiday.